Mga kaibigan, magluluto tayo sa araw na ito ng kalabasa with malunggay and ano pa, dakilang katulong. Pusit na tuyo. Ayan na, tinatanggalan ng buto ang ating kalabasa pagkatapos niyang balatan. Ayan na. Hiwain ang kalabasa ng malalaking hiwa. Ganyan. Para hindi madurog sa paglagay niya doon sa kawali na may tubig na kumukulo. Isa-isa niyang hinihiwa ang kalabasa. Oops, dahan-dahan. Matigas ang kalabasa. Siguro malinamnam ito. Malagkit ito. Malagkit daw ang kalabasang ito. Kaya matigas. Hiwain. Hihiwain. Isa-isahin pa ang pagkahiwa ng ganyan. Ganyan. Mga kaibigan, huhugasan ang kalabasa. Para malinis, hugasang mabuti. Maghiwa ng luya. Pagkatapos mahugasan ang kalabasa, maghiwa ng luya. Pagkatapos, maghiwa ng sibuyas. Kasi lauoy pala ang lulutuin natin ngayon. Sa Ilocano, dinengdeng. Sa Tagalog, nilaga. Sa English, ewan ko lang. Soup. Soup daw. With kalabasa. With kalabasa. And moringa. Mga kaibigan, ito po ang ating malunggay. Medyo ano siya kasi nasa freezer nang galing na. Freezer sa... Kasi winter na sa aming lugar kaya ganito na ang itsura. Pero green pa rin. Winter dito sa lugar ng Cotabato City. Makaon naman. Salain. Hugasan ang malunggay mga kaibigan para malinis. Tanggalin ang mga itim-itim na yung parang laya na siya. Yung dilaw-dilaw. Kasi binigay lang ito ng pinsan ko na may tanim na malunggay na 10 sanga. Mga kaibigan, narito na ang ating tuyo na pusit na galing sa Pampanga. Ay, sa Bataan pala. Yan. Ganyan kalalaki ang pusit doon. Kasi binigay ito ng kaibigan ko na maganda. Kaya ganito. Ganito rin kaganda. Yan. Ganyan lang karami ang ilagay natin sa ating dinengdeng na gulay or lauoy.
Hugasan ang pusit para mawala ang amoy. Yan. Kasi masyado siyang maano, yung amoy tuyo pag hindi mo huhugasan, saka baka maalat. Kaya hugasan natin. Ayaw. Ayaw. Maglagay ng tubig sa kawali. Lagyan ng tanglad. Ilagay ang ano na? Luya. Sibuyas. Si, Juan. Ilagay ang kalabasa. Takpan at pakuluan. Asinan. Lagyan ng asin. Hindi ko. Kumukulo na. Yan. Okay. Ilagay ang pusit na tuyo. Takpan. Haluin. Ayan na. Luto na. Haluin. Kalabasa. At ilagay ang malunggay. Ayan na, luto na.